pansit po. Kumain na kayo, Nay? Nakagahan? Dapat mapacheck up yun eh. Hindi okay naman. Hi guys! Welcome po ulit sa aming YouTube channel. For today's vlog ay maghahatid po kami ng ayuda sa Sitio Casuyan. Okay. Ayan, meron din po kami hinandang mga pagkain para sa mga bata, pansit. Yan, tiyak na mag-enjoy po ang aming mga bata ngayong araw. Meron din po kaming dalang school supplies tsaka mga laruan po para sa mga bata. Gusto lang po namin magpasalamat sa paayuda namin ngayong araw kay Sir Samuel and Joseph Pena and Floren Alcantara. Thank you so much po. Thank you. God bless po sa inyo. Take care po dyan. God bless. Yan guys, paalis na kami papuntang Sitio Casuyan. Let's go! Bye! See you! Ang driver natin ngayon guys, si Master Dragon, wala si Kuya Ulan, nasa bukid. Tsaka isang tricycle. Andiyan yung mga pagkain. Bye! Ano, kaya mo pa? Baka hingalin ka. Oh, yung sa tipa sa'yo. Sa kagalingan tayo? Hunap! Oh. Tara na! Guys, ibang driver natin, tignan natin kung makarating. Good luck pa. Kung hindi hingalin. An hour later. Guys, nandito na kami. Thank you. Ang kunti. Sarap naman dito oh, sa ilalim ng puno. Nakiarawan yung iba daw, kaya konti. Ikaw ba tanim ka na daw? Ikaw, sino marunong magtanim sa inyo ng palay? Sinong nagatanim sa inyo ng palay? Sino yung marunong na magbudot? Ikaw marunong ka magtanim ng palay? Ari nga, ito yung tablong ito.
Hello. Oh, andito na naman siya, oh. Sana yung baby mo? Ha? Sana yung anak mo? Nagalakad na? Hindi pa din? Saan babae mo? Oh, ito. Nung nag-ayuda kami sa Lanaban, nandun din siya. Hello ate, kamusta? Saan yung anak mo? Kakapanganak niya pa lang yun. Bibilaw naman eh. Naglakad na? Ba't si ate, oh, dalawa-dalawa ang karga? Oh. Simple, siyempre, dalawa. Nalago. Ilang nagkataas niya ako ti. Ano sa akin? Long karal. Oh, ito yung pagkain. Pansit. Oh, pampahaba ng buhay. Pampalakas ng katawan. Very good. Kamusta po, Rock? Magandang umaga. Magandang umaga. Kami ulit tay. Ha? Kami ulit. Oo, maganda naman po. Asan na po yung iba Ala, yung pari-pari siya. katribo po? Continue naman po. Hindi, yung iba po kasi nasa bukid eh. Yung medyo malapit-lapit lang ang nakarating. Pero kahit gano'n pa man yung mga bata nila bago yung mga asawa dito rin. Nandito rin. Oo. Yung mga bata po dito rin. Kahit wala po yung mga magulang. Kung sino yung tatawagin. Baka po may mga tao pa dyan, papuntahin nyo na lang po dito. Halos ganito na po. Talaga kami sa ano. Kasi marami po rin yung wala. Kaya yung iba po talaga kasi baka nasa bukid. Nakikiarawan po. Oo, yan nga po. Kaya alam na natin sa kalagayan natin ngayon, medyo may Naintindihan kahirapan. naman po namin. O kaya kahit ganun pa man, kami po ay nagpapasalamat talaga sa inyo na kahit walang paabisyo sa amin ay kahit pa paano nandyan pa rin ang inyong paggabay sa amin, pagtulog. Okay. Thank you rin po. Kami po ay talagang, kami po yung nagpapasalamat talaga. Kali-kali. Ito na lang po kami. Okay po. Ganito na Kahit lang dito po na lang kami. sarili muna Kasi, tayo. Tapos tawagin na lang mamaya kung sino yung pwedeng ano. Yung mga bata na lang muna natin. Kakain muna po tayo ng pansit. ay, hindi problema sa kali-kali. Kami wala pang pasalubong po mami. Okay lang po. Okay lang po. Pero ayan yun, baka sa mga susunod eh. Hindi, ayos lang po yun tayo. Ay, kasi... Ay mga pag-uwa eh. Yung tinidor yan ata. May kasama yung tinidor. Huwag itatapon yung basura sa ano ha? Magtatapon yung basura. Sa lagayan. Bawal magkalat. Ako rin sa Busag-Yagdad. Hello. Hugas mo na ng kamay. Ligan. Hindi ako pa sa malindog ang tuon. Yako. Ganda naman ni ate. Sampai ada tikuan. Ayan guys, medyo konti sila ngayon dito kasi yung iba po, nagkipag-arawan daw po magtanim ng palay. Tsaka magbunot ng punla. Ba't gatago ka po eh? Gwapo-gwapo eh. Ano daw? Gatago. Hello, Nay. Magandang araw. Hello, Nay. Gusto mo pansit, Nay? Pansit po. Kumain na kayo, Nay? Naagahan? Upo kayo dun, Nay, oh. Para may upuan kayo. Lipat ka dun, Nay. Gusto mo? Ha?
Pupo doon na yun para may kuha ko. Kapoy niyo si nanay dali. Para makakain. Ano ba ito ganyan? May kalakas-lakas lang noon. Ba't ano naging sakit niyan? Dito sa pilay baga sa dibdib na hulog galing sa kalabaw. Yan yung ipahirit ko sa kanya. Ay. Nalaglag daw sa kalabaw. Sa kalabaw, tapos dito Putla-putla ate. Yung anak mo. Namayat na. Ilang ano na po siyang may sakit? halos isang buwan na to. Bago siya nagsabi na mayat na siya, bago siya siguro naramdaman na masakit. Hindi na po siya makalakad. Hindi. Kung walang sakit, galakad din yun. Kaya Pero lang, ngayon po, ngayon, ginaakay-akay ko na lang. Ano yan, pinahilot mo na? Hindi pa. Ba't hindi mo pinahilot? bakit ito ang tumama sa'yo? Na ano ba kasi? Naku nanay, dapat yan mapaano ninyo. Pero hinihilot na po yan? Hinihilot na siya? Hindi. Bago siya naramdaman na masakit ang mga dibdib niya. Yan ang ano kasi sa kanila guys. Dapat yung- ma-check up siya. Oo, yan yung hirap sa kanila. Talagang hindi na sila nagpapa-check up kung mayroon silang nararamdaman. Mayroon silang katulad nito nalaglag daw po siya sa kalabaw. Isang buwan na siyang hindi na nakakatayo, binubuhat na lang po siya. Kahit dito po sa mga sa center night, hindi niyo pa pinatingin. Bakit? Anong nangyari? Bakit? Nalaglag na sa kalabaw. Ilang araw na hindi siya nakabuan na daw. Oo, ang kapayat na siya. Oo, kapaglaan niya na nga. Dapat mapacheck up yan eh. Nakakasalita siya, Nay? Ba't nagaganon siya na yung Hindi nga makahinga. nahihirapan mag-ingat? Parang nahirapan maghinga pag Nay, sa emergency, libre lang to ang doon. Basta't dalhin lang ninyo doon sa emergency. Hindi, magpatulong tayo. Baka nagaputla yung mukha niyo. Ha? Anong masakit po yan? Anong masakit sa'yo? Dali, sabihin mo. Hindi ka makahinga? payungan. Hindi ka makahinga? Ha? Hindi ka makahinga? Nahirapan ka makahinga? Nahirapan siya maghinga. Pero nakakakain po siya ng kanin, ganon. Kanina nakakain din. Nagakapis siya. Paano po ang pagkalaglag niya? Na ano baga na dapas sa lupa. Nauna po yung dibdib, niya, yung dibdib. So, tingin nga. Hindi naman siya, wala naman pong sugat. May bali daw. Baka na yung niya, ribs niya kaya So, dapat yan ma-x-ray. May x-ray nga dapat siya, kahit yung lang baga, pangunang lunas lang. Para lang paano natin, pa-x-ray natin? Hindi, dalhin niya sa, payag ka na, kung halimbawa dalhin siya sa emergency? Pa-x-ray po? Pa-x-ray po natin? Kasi nahirapan siya uminga. Kita niyo naman po yung kalagayan niya. Natakot? Natakot. Hindi, samahan po namin kayo para magamot po siya. Ako nangis kasi. Wala. Saan po yung asawa ninyo? Namatay na rin. Tapos yung anak niyo po, Kasi lang, gahanap po sa amin. ay naghanap buhay pa po siya. Nung hindi pa nalaglang. Hindi kami na nga ang ginapakain niya. Ilang na po ang anak niyo, Nay? 8 na yan. Yung iba lahat na lang babae ang mga malaki. 2 lang ang malaki ang lalaki. Dapat talaga hindi, dapat yan ma-confine yan. X-ray pa ko din. Hindi, pa-confine din. Yung istura niya lang.
Ano na, ipayag ka na pag pina-x-ray natin na Check up muna. Ay, oo. Sasamahan po namin kayo na yung Hindi mo po isipin yung pera. Kaya mo pa magbiyahe? Na kuya? Sasakay tayo sa tricycle, kaya mo pa? Matagta kahit ano? Kaya mo pa kaya? Hindi na rin ba siya nakakalakad? Binuhat nga lang siya. Papunta dito. Tapos ano pa na? Yung pa, hindi ko sila nakakakain ng tama. Saan ang bahay niyo, Nay? Ano na, ipayag ka na kung sakali. Para Pa-check up natin. mapuntahan namin Dapat kayo ano dito. yan, maagapan na yan. Hindi na yan dapat patagalin. Kasi pag pinatagal mo pa, oh, tignan mo yung itsura niya, oh. Ano talaga siya, guys? Hirap na hirap siyang huminga. Anong pangalan niya, Nay? Si Daog. Daog? Daog. Ano, pa-check up ka namin? Gusto mo? Pag hindi ka nagpa-check up, para magaling ka. Oo, kahit yung for ano lang, pangunang lunas lang, para lang hindi ka makaramdam ng ano, sakit sa dibdib. Samahan ka namin, hindi ka namin iwanan. Kasi Magsama man si nanay Oo, niya. tsaka si nanay mo kasama. Paano po? Balik? Bakit gano'ng kataas po ba yung kalabaw? Baka tinakbo ka ng kalabaw? Hindi magpaahon ang kalabaw kaya hindi nakahawak ng mabuti. Sangguliwala. Ano, Nay, ha? Balikan ka namin, Nay, kapag ano. Oo, para makahinga ka na ng mabuti. Gusto mo ganyan ka na lang? O, gusto mo, ano, sila nakakapaglaro, ikaw hindi. Inahirapan ka kasing huminga, gusto mo lang. Ayaw mo ganyan. magpa-check up? Wala kang tira kasi. Hindi, wag mo naisipin yun, Nay. Huwag nyo nang problemahin ang panggastos nyo. Patingin lang natin siya kung ano yung kung bakit siya hindi makahinga. Papa-x-ray lang man yun, hindi ka naman tuturukan eh. Titignan lang yan. Anuhin lang yan ng ano. Para mabigyan ka din ng gamot. Kung pwede mong inumin. Magiging hawahan ka na, hindi ka na mahirapan maghinga. Nakasaya siya. Para hindi na rin mahirapan si nanay mo. Oh. Hindi mo si nanay mo, nag-iyak na, kawawa. Nahirapan na rin mag-gano sa'yo. Hindi siya makaanak buhay. Ha? Ano? Oo? Oo na? Kasaya di. Oo na? Ha? Hanggang man di ako. Ha? Oo na? Ginatanong ko kung gusto niya kung kasama na ako. Ay, kasama po siya. Ay, kasama. Kasama si nanay mo. Kasama si nanay mo. Hindi kasama si nanay mo. Kasama dapat yan. Ano na, ano natin, i-schedule natin yung ano niya? Mo kawawa siya, o ganyan lang siya. Huli ka. Mag-ano ka na lang. Balikan pag ano. Balikan ka namin, Tina. Kilala mo naman si ate, kilala mo nga yan. Ha? Okay, balikan ka namin, Nay, ha? Diyan ka lang. Panurin mo Dito sila. kayo sa ano, Hoilik yan. Dito, oh. Doon. Ano? Naubos mo na, te? Magkain ka ng Naubos mo na? Ha? Kung may bigas. Namin. Hindi pinaubos. Ba't nandiyan kayo sa initan? Dito kayo sa lilim. Mangitim kayo dyan. Sinong naggupit sa'yo, ha? Sinong naggupit sa buhok mo, ha? Hi, Nay. Hello po. Anis ka na Batang maliit. Oh, yung basura, sino nagtapon ba? Ah. Ay, sino nang kumain nito? Kapulot? Bawal yan. Huwag sabi, huwag magkalat.
Kita matataas. Ano ba ito? Pang babae ito eh. Hindi to kinakain. Laruan lang to. Baka kala nyo kinakain to ha. Nalason kayo dyan. Oh, sino baby girl? Pang girl to. Pang girl. Oh, dali. Dito kinakain ha. Huwag niyong kakainin. Ma'am, may bula pa dyan. Bula lang yung Oh, lapis. Ma'am, wala pa ito. Baby, oh, baby. Ano po trak-trakan? Ma'am, ito pa po. Sino pa wala? Meron ka na? Yaw, ate, ma'am. Kaya ilipat niyo kaya siya dito. Mainit kasi. Ito lang, mauwi na naman kami. Nahiga daw. Ah, okay. Ayan, Yung bag sana, sabi ko amin na lang. Alin na yun? Yung ano, karton? Gusto mo karton? Anong bag, te? Yung ano kanina, Karton? yung green. Green? Para lagyan ko yung mga damit niya kung ano siya. Ah, yung mga karton natin. Karton. Hindi, ganito na lang. O, balik ka na lang mamaya. Pagkatid mo sa kanya, balik ka. Para kung may tira doon sa ayuda, bibigyan pa kita ng isang ganito. Na? Iuwi niya nga daw muna at napapahiga na si Balong. Napapahiga na daw siya. Sinangabit na eh. Yes. Sakit yung dibdib. Ang guliwan. Nasa katan. Aguliwan. Na, ay ito na. Pagkuan Magbalik pa ako muna. sige na para makahiga ka na. Hindi, nagpabaru kong sila. Hindi, wala ko pa. Hindi kami tulsik. Ito na po. Ang dandahan. Ano ba, yung baru kong sigat di. Ano, ito siya. Yan guys, at napapahiga na siya at nasakit ang dibdib. So, naman yung batang yun. O, saan ang sasayaw? O, dali. Nagsayawa. Sayaw. 3, 2, 1. Sige, sige. Hakiya, hakiya. Hakiya, hakiya. Ayusin mo sayaw eh. Ayusin na. Eh, sige na. Tanggalin mo yun yung nasa dulo niya. O, layo, layo. Wow. O, ikaw naman. Ayaw mo pa kayo. Yan ang gawin yung libangan. Try mo, Oh, ayaw mo ako no. Yeah, tabi bilang mo na. Yun. Sino hindi nabigyan ng laruan? Sino hindi nabigyan? Ha? Yan, sa mga nag-aaral. Gamitin ko ha. Coloring book. Sa nag-aaral na nag-aaral ka na? Babae akin. Sige, bigyan mo. That's sa babae yan. Babae akin. Ito. Oh, yung sa nag-aaral lang ha. Sinong nag-aaral sa inyo? Oh, yan. Trial la. Pangkulay mo. Yung mga nagmamodule. Gala na. Oh, ito. Madali! Sino yung dapat na taon dyan? Madali! Yung pang lalaki, o yan, Paw Patrol. Si Paw Patrol. Paw Patrol, nag-aaral ka? O, si Kuya, nag-aaral. O, Kuya. O, Kuya. Pang girl ito. Nag-aaral ka? Hindi. Nag-aaral. Nag-aaral ka? Agar lang siya. Sino pa? O, nag-aaral. O, babae. Babae ito, pang babae. Sire, sire. O, girl. Ano si ate? Malalaki.
Thank you po. Sir Samuel. Sir Samuel. Yun. Tama. Thank you po, Sir Samuel. Thank you po, Sir Samuel. Laksan nyo. Thank you po, Sir Samuel. Thank you po, Sir Samuel. Thank you po, Sir Samuel. More blessings, more fun. Bawal nagdoble. Hop, upo lang. Mabibigyan lahat. Mabibigyan lahat. May ako pag-flower yan. Oh, sino ka na? Wala ka pa? Yan ang mabitbit, oh. Dami? Hirap ka na dyan, ah. Babasahin yung pangalan. Pakikinggan lang ninyo. At lalapit na lang po kayo sa ano. Harap kayo dito, harap. Yun, si Purok pala eh. Unang-una. Okay. Yaway! Okay po. Inso! Anak mo ay tatay? Kuya. Kuya, bigay ha. Oh. Buhating mabuti. Diyan lang muna ha. Sunod. Layet. Sunod. So, ito po guys ay 70 household po ang mabibigyan dito po sa ayudang ito. So, yung iba po ay wala po ngayon dito kasi nasa bukid po at nakikipag-arawan at nasa kaingin po nila. So, yung iba pong tatanggap ay yung mga anak o kaya po yung mga kapatid. Sunod po, Naan. Ano kaninaan? Ate. Tatay. Anak po siya. Tina. Malaman na. Toria. Then, nag-smiling face agad si ate ah. Ayun. Mars. Gonzalo. Okay po. Vilma. Vilma Arturo. Di-ay. Di-ay. Ay, yung nandun na, may anak na. Aida. GI yung may ano? Kapatid niya yun? Aida, kamukha talaga ni nanay niya. Okay. Evelyn. Marcelo. Ay, ano to? Marcelo. Marilo at Marisa. Marisa. Marilo kasi yan. Marisa. O si Marisa tapos na. Si Marilo. Ito asawa. Si Emma. Ayun na. Emma. Tuto. Ganyom. Ano po? Ganyom? Ay, tutay. Toto, asawa ni Nini. Ano naman na? Gayayan. Mario. Wayne. Mario. Love sa naman. Ano mo si Mario? Kuya ay Kuya niya? Kuya. Maisel. Jumar. Winay. Ano to? Winay. Ayas. Kahit kapatid, anak. Rodel. Pining.
Ano mo si Rodel? Bigay na lang kay Rodel ha. Nora! Si Iwan. Next Iwan. Iwan! Iwan! Baban! Baban. Oh, baban daw. Bigay mo kay lolo mo ha. Ares! Luwe! Ay, Andres! Sorry lang. May bura kasi. Luwe! Ayan, ang mga iuwi nila. Mga basura po ha, huwag itapon dyan. Ayun o. Botchok. Botchok! Next, Botchok! Botchok! Usay! Ano mo si Botchok? Ano mo daw? Ano? Ay, siya daw yun, si Botchok. Usay! Botchok, dito ka. Lapit ka dito. Lapit ka ron. Mana, okay. Usay! Pangkoy! Anong pangalan mo kuya? Usay po. Jose? Usay. Jose? Usay. Jose? Husay? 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 Opo. Husay, ano, may asawa ka na? O, Jay, wala pa daw, Jay. Gahanap pa lang eh. Naghanap? Naghanap ka pala, ilang taong ka na? Ayun. Hindi alam. Ilang taon na? 17? Hindi ko alam kung ilang taon ako. O, sige, anong sabihin mo, Rod? Salamat eh. Okay. Alben! Bong! Si Alben at si Bong. Sino po? Si Alvin po, Alvin. Alben! Salamat po. Okay. Si Alvin. Ito Alvin. Alvin po. Ano si Alvin ay? Anak niya. Agpay! Sumay! Si Agpay, Sumay, si Biray. Agpay! Sumay! Ay, sumay. Agpay! Gayanan! Agpay. Gayanan! Bernabe! Bernabe at si Gayanan. Anong pangalan ay? Pangalan po. Ha? Bernay? Bernabe Nay? Si Bernabe? Gayon man? Ano yan? Tina! Si Gayan. Gayan. Ano? Gayana! Gayanan! Gayanan, okay. Ginay! Ginay! Saan? Ah, si Lola. Tignan na lang doon kay Lola. Ginay! Ha, kay Lola mo yan? Lola mo? O, bigyan mo kay Lola ha. Bernabe! Ginay! Nining! Ano yun? Wow, mabuhat mo yan, Nay? Mabuhat niyo pa? Anong laman ng bag niyo, Nay? Sa ako. Mga ano? Sure. Oh. Baka may tinatago kang pagkain dyan, Nay. Pengi nga. Moises! Moises? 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 Tawag ka sa Moises. Tawag ka din. Pangalan mo? Nano yung tisli mo? Nagbibinata na. Nano yan? Nagbibrilian. Padala sa kanya. Wow. Unay! Marcelo? Oh, Martino. Aileen! Ay po. Ate niya po ito. Ito kay Aileen. Ikaw po sa Aileen. Ate niya. Ano yung kanina yung ginawa mo kanina? Sa kuya niya. Ah, may mga asawa, may mga pamilya. Okay. Melissa! Ernalyn! Ano yun? Salawat ka. Tayo. Tay. Ano tungod? Kasi hindi ko mayan makapit. Karat ko mo, sido. Ah, hindi siya nakakakita. Huwag palag, talog palag. Abante na tungod. Babay. Babay tuloy, babay. Hindi po siya nakakakita. Kat nga yan. Ganun na lang po, marami po salamat sa inyong pagbigay ng biyaya sa amin. Kami po ay talagang nagpapasalamat sa inyong tulong. Kaya sana po ang sana po maulit pa. Yan ang
Sana po maulit pa ang mga ganitong pagtulong sa amin. Yan lang po ang aking masasabi pa. Salamat po. Okay po, thank you rin tay. Sana makatulong po Kaya- sa inyo yung mga binigay namin. Ay, talaga lubos kayo po pasalamat. Hindi lang po isang pamilya ang naalwanan, kung hindi po kami ng lahat. Ang talagang nagpapasalamat. Kasama na po yung kasamaan ko. No po. Oo, yan lang po ang aking masasabi. Kaya sana po kahit po ganito ang nakita sa amin ay sana maulit pa. Bago po magsiuwi, pulot muna ng basura para... Ay, pwede naman. Umitan niya ako ng mga basura. yung mga Tawag ko naipalat po natin, Ala. pulutin po natin. Nagtututbrush ka kuya? Opo. Pati nga yung ngipin, kumaputi. Naubos na po yung ano po. Toothbrush. Oh, toothpaste. Please na lang. Naman na po. Okay. Sino ba nag-toothbrush dyan? Nag-toothbrush kaya? Hop! Pero ka na eh. Ako wala pa. Sino, baka hindi naman nag-toothbrush pati nga yung ngipin, kumaputi. Matagal ako ng tupas ko. Gamitin nyo to ha? Baka naman din nyo gamitin, sayang lang. Gamitin mo yun natin sa mga anak mo ha, para maputi yung ngipin. Kuya, sa mga anak mo ha. O, gamitin mo sa mga anak mo. O, wala na, bus na. Much later. Yan guys, mission accomplished na ulit tayo. Thank you po sa nag-sponsor. God bless po. Sana marami pa po kayong matulungan. Bale, guys, dadalawin natin yung batang kanina. Na tingnan natin yung kalagayan niya. Ayun guys, bali kakausapin natin yung magulang ng bata. Papayag sila na ipa-check up si Balong. Sana si nanay Nay! Ay, na sila. Wala po nag-alis ka na lang yan. Hello! Kapatid mo pala yan. Pag ito taklob maglaan. Mayroon akong isang box dyan na lagayin niya nila. Saan kayo nagluluto dito, Nay? Yan sa isang bahay. Dito. Yan sila naman. Sa isang bahay. So ito lang guys, yung kanilang napakaliit ng kanilang tubo. Nay, nakapag-decide ka na ba? Tanong muna ako sa kuya niya Kung magpayag po. Okay, alam niyo naman po yung bahay ni Ate Jingjing po. alam ko yan. O yan, puntahan niyo na lang po siya kung Nagapunta nga ako nakapag-desisyon doon na po sila. kayo. Ate Bibi. Pag nakapag-desisyon ka at yung kuya niya, magpunta ka agad sa bahay para maitawag po sa kanila. Nagluto ka na, Nay? Nagsaing ka na? Nagsaing ka na? Hindi pa. Hindi pa. Bakit di pa nagsaing? Niluto mo na sana yung kanina. Ikaw kailan din magsabi sa akin na magkain bago ako magsain. Kaputlo. Meron pong isang natirang pack. Ibibigyan na lang din po natin kay nanay. Dadagdag na lang natin sa nila. Sa ayuda nila guys. Nay, dagdag noong mo para meron siyang pang pangkain. Sige po, una na po kami. Punta na lang sa bahay, ate. Shit ka! Ate, anong pangalan mo? Ay po. Ay. Si kuya, anong pangalan? Daog. Ito si Ay. Si Ay. Yan si Kayo, Ay. ate. Ilang taon ka na, Ay? Magaling man na yun. Yan ang bunso namin sa lahat. Bye-bye na. Sige na, Bye-bye daw, bye-bye. Bye-bye daw, bye-bye ka rin. Kunin mo na to, iluto nyo pag no? Pagaling ka kuya. Bye-bye. Bye-bye na. Grabe nyo rin ng turos. Guys, tapos na naman po ang aming pag-aayuda. Maraming salamat po sa lahat ng tumulong at mga sponsor po namin. Thank you so much po guys.